Today sa Sweet Potatoes, Dahil may baby na si Tito Archie. kakain kami ng baby food. Okay, ngayon sa Sweet Potatoes, magta-try kami ng baby food. Siyempre, bilang tatay na ako, kailangan malaman ko kung ano yung pinaka-healthy at pinaka-masarap na baby food. Anong masasabi mo sa ating challenge ngayon, Tito Nat? Actually, Chi, kung gusto talaga kumain ng Masarap baby naman ng food. baby food eh. Nakatikim ka na ba? Hindi, ayoko nga eh. Ayoko Kaya talaga. nga, hindi mo... Bakit? Anong difference Hindi ng ko baby alam. food sa cat food? Alam ko mas nakakadiri yung cat food, pero hindi ko alam yung texture siguro ayoko. Ako, alam ko kung bakit tayo Tito Nat ng baby food. Takot sa commitment. Grabe Kaya naman yun. yung mga tungkol sa baby. Gusto ko nga nung commitment eh, ayaw lang nila sa akin. Ouch! Ouch! Okay. Panghugot yun. Okay, so sa Alright. baby food challenge namin, meron Simulan kaming natin. special guest. Tawagin natin, si Tito Neil! Pasok! Tito Neil ba yan? Dapat baby Neil. Baby Neil, baby Neil pala. Ikaw ba, takot ka rin ba sa commitment? Ha? Ganun tingin eh. Ha? Ano sinanggo ng commitment sa baby food? Challenge natin ngayon, hindi na natin alamin kung anong brand, more on kung ano yung lasa nung Yeah? Okay, game. Usually yung baby food yata, parang dinurog lang na vegetables and fruits, tama ba? Talaga? Akala ko parang oatmeal yan na may... Pwede din eh. Alam ko nga parang Bagay. oatmeal eh, na may Okay, something. tingnan, Ay, tikman actually, na. alam ko rejected oatmeal yan eh. Ay, Alam mo pa akong pinay- mga nginong yang rejected. I'm kidding. Hindi Sorry, masarap. guys. Ito na yung first. At ganyan, parang tayo. Okay, 1, 2, 3. Parang siyang biscuit na dinurog. Yeah. Anong hula mo? Graham. Graham, ikaw. Meron bang ganon, Graham? Oh, crushed Graham, gag. Social itong baby food na Baby to. food crush Graham? Yeah, ma. Sa'yo, Tito Nat. Parang oatmeal lang to eh. Kung ako, oatmeal lang sagot ko eh. Di ba yun yung sabi ko kanina? Oo, pero Crush Graham Ang pinili sinabi mo. mo eh, oo. Oo, sabi niya kasi durog na biscuit. Oo. Sabi ko, crushed Graham. Kasi yun yung alala kong Oo, durog. so ano hula mo nga? Skyflake. Bye-bye ba? Sorry, Ang guys. labo mo. Okay, alamin na ba natin? Ano nung sagot ko? Crush Graham, oatmeal. Ikaw, sir. Oatmeal ako eh. Parang Oatmeal din oatmeal. to eh, oo. Sabi ko na nga ba. Brown rice soya to? Soya? Okay lang. Actually, naramdaman ko na soya yan. Pero mas okay na mali. Kasi guess lang ako eh. Hindi! Galingan mo! Baliw ka! Ano yan? Parang LBM yan eh. Oh. Ay, alam ko yun. Alam ko to. Alam ko rin to. Okay. Tama rin. Count of 3 na lang para walang dayaan. Okay, ready? 1, 2, 3. Sampalok! Ay, sinabi ko, di ba yun? Ang ano? Tama rin sa palok. Ay, oo nga, parang ang prunes to. Ano ba? Wala, sampalo ka na. Sa'yo, ano ba sinabi mo? Hindi ko narinig. Tama rin. Tama rin daw. Sige. Ano? Prunes. Okay. Saan ano siya? Okay, 1-0-0. Ang daya, alam mo to So, eh. kakain na Alam sila. niyo yun kasi siya yung asawa niya yung bumili Hindi niya. ko alam. Hindi ko nakita yun. Kayo ate. Hindi kasi pagka-amoy, amoy prune juice eh. Ito lang I yung, don't even know what prunes is. Yung prune juice? yung ano, parang Di ba pag social lang yun? grapes na, oo, Oh, sa parang siya siyang Yun yung- raisins oo. na, Yun kasi yung ah, ito yung ayoko. Yan mukhang LBM na talaga. Ito yung rason kung bakit ayoko ng baby food. Oy, man. Pero Ayan, malamang, ay, alam mo na yan. Ito, actually, ito yung tsura nung pinupunas ko sa umaga. Ah. Kanina. Ah, Ganito siya. Gerber to. Okay, ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Carrots? Squash or pumpkin? Ah, oo Bibingka. nga. Bibingka? Bawal ba yun? Ah, squash nga to. Hindi, Ano ba, di bakit? ba may ganun yung lasa? Diba? Hindi, ako nga parang carrots eh. Pero, yung kalabasa Oh, nga squash or to. ano eh. Okay. So, ano siya? Squash, Squash nga. nga. Okay. Ba't Mag- Pero alam kong Gerber to. Ito yung ayoko eh. so, magaling ako sa tikiman. Ay, ano yan? Uy guys, tingnan nyo oh. Palait rin ng palait. So, I guess that says a lot. Okay, ready? 1, 2. Papasa to sa akin. Ba't parang ang asim? Okay, 1, Lemon lang nalasan ko. 2, 3, go. Apple, Mango. orange. Lemon. Mango apple. Sa'yo. Lemon. Lemon. Okay. Bananas, mango, pineapple, lemon. May, Ay, wala ako. So, may lemon. may mango ako. May mango May ako, mango. tsaka... Pwede ba half yung apple? Half point? Walang apple eh. Pero meron sa picture. Pineapple. No, pineapple. Hindi, meron sa picture saan? So, 2-1-1 na. Tama, lemon eh. Tsaka Ano ano. nakalagay Wait, ba? one lang ako. Oo. Isa lang na wala ano eh, di ba? Tignan mo to. Di ba one point? Baby food pero exotic desserts. Ang labo. Social yun eh. Siyempre.
Pang mayaman yan. Oh, masarap pa. Actually, hindi ako nandidiri. Hindi, ako lang. Ako yung itsura lang naman yung sa akin. Yeah, it's, Ngayon ko itong ano. di ba it's made na hindi dapat na Ah! sabay May gat. laman na. Matindi ang LBM ng bata pag ganito. Hindi ko kaya yung mga ganun ko. Wait, Ah! start na? Hindi ko to gusto. Hala, Ba't parang may lasa, alak? ayoko. Oh. Hulo. Sa sobrang kakaiba ng lasa, hindi ko ma-identify. Carrot? Oo, ganun, carrots nga Carrot to. squash? Walaan natin. Ako Yeah, carrots nagulan ako. na ako. Carrot squash. Ako ano eh, kamote, carrot, saka ginger. Ay, ikaw, Ginger? parang walang... Wala, basta kamote, carrot. Ako carrots ako eh. Carrots Okay. or... Ba't ginaya niyo yung sagot ko? Hindi. Sabi ko na nga ba Apple? eh. Mixed vegetables. Carrot, parsley, celery. Oh, tama. Kadiri. 2 na ako. Kayo. Tama ako sa carrots. May carrots ka rin ba, Nat? Meron, O di carrots na. 3-2-2. Kadiri yun. Papakainin mo sa bata, parsley siya, celery. Oo. So, Pero healthy ah. Ay, nako. Paputi ng paputi. eto mga pupo, yan mukhang sinuka ng bata. Eh. Archie, mga comment na dyan. Oo nga eh. Yun yung nagpapadiri eh. Mukhang suka eh. Eh, Parang dalandan or lemon. parang may lemon nga. Tapos may celery. Ako lemon lang yun eh. Ano ko. Ako orange. Orange and lemon. Ano, orange lang ako. Lemon, Lemon ako, and lemon. celery. Tsaka siguro parsley. Rosemary and thyme. Sosyal. Okay. Ano siya? Banana cereal. Huh? Ba't masim-masim? Uy, binanggit ko yung apple ah. Uy, tama ko sa cereal. Cereal! Mr. Cerealist! So, walang nakatama. So, panalo na naman na si Tito Archie. 3 points na naman. 3-2-2. Ano masasabi niya sa ating baby food challenge? Kadiri yung isa. Yung celery tsaka parsley. Lahat. Kaya ayaw na mata ng gulay eh. Dahil kadiri talaga yun. So meron kayong suggestions na gusto nyo ipakain sa amin, isulat nyo sa baba. Kung gusto nyo yung episode na to, leave a thumbs up. Kung hindi, alam nyo na yung gagawin nyo. Yes. Hopefully, natuto kayo kung anong pinaka-okay na dog food sasabihin ko. So, please Na dog like, food. share, subscribe sa aming Facebook, YouTube, tsaka Oo nga, no? Instagram. Yun. So, ito si Tito Archie At ako naman si Tito Nat, at si Baby Neil. Kevin Neil, at kami ang Sweet Potito! Yeah. Pegang barya! Tingin